The car mirror gush water. Ensure the screen protector in mirror is sliding into place. Alright guys, kagaling ko lang ng work, pauwi na tayo ngayon. Bale, ito, maulan dito sa Baguio. Ayan, lakas na ulan, basa uli ang ating powet. Pag ganito ang panahon, ingat tayo lagi sa kalsada guys, madulas ang ating kalsada pag ganito. Lagi na nating dalihin ang ating mga kapote, ang bota, kasi ngayong tag-ulan na, talagang uulan yan. Expect nyo nang umuulan araw-araw. So ito guys, itong nasa motor ko ngayon, di ko pa nakakabit yung hydrophobic film. Yan, sa aking side mirror. Kaya yan, nakita nyo naman, medyo mahirap makita, diba? Pag basa ng ulan. So, yan ang mga bagong teknolohiya ngayon eh. Kaya, subukan natin, diba? Kaya convenient na yun sa atin. Gawin natin, kabit natin yung hydrophobic film sa ating side mirror. Lakas sa ulan. Ayos. So, hello guys! Dito na tayo sa ating bahay. Wet na wet tayo kanina. Basang-basa ako kanina doon. So, nabasa ang aking puwet. Normal lang yun na mangyari. Kasi, sa mga kapote natin, normally nabubutas talaga yung bandang puwet. Yung saan may tahi. So, okay lang. Importante nakagating tayo dito na nakauwi tayo ng safe. Kahit malakas ang ulan, madulas ang kalsada, madaming bato sa kalsada na maliliit na medyo delikado, madulas pag nadaanan natin mga nagbomotor. So yun, ingat lagi guys sa kalsada pag laging umuulan. Kung malakas ang ulan, kung may makakalilim kayo, lilim na lang kayo pag safe. Okay, so balik tayo sa ating pinag-uusapan. Kanina, nakuha ko na yung package ko galing Shopee. Yung order ko na membrane, waterproof membrane or sticker para sa ating mga side mirror. Ito na yun guys, andito na. So, buksan natin mga laman na ito. Toto lang, nabuksan ko na to kasi kailangan i-check ko kung nandun yung laman. Dumating. So, ito, dito pag sa loob. So, ito na siya. Yan. Ito. Yung picture. So, ito na siya guys. Dalawa ang aking kinuha. Yung isa, plano kong gamitin sa aking Mio Sporty. Then yung isa sa aking MSI 125. Pero, yung isa muna gagamitin ko. Kasi, ang aking balak ay kung pwede kaya to sa helmet.
ko lang alam. So, pwede din siguro to sa ating mga action cam, di ba? Sa ating mga nagmomotor dyan na nag-vlog or wala lang, yung ginagamit ng ating mga camera pag habang tayo nagmamotor for documentation purposes, pag kung sakaling may mangyari sa atin, sana wala naman. Lalo pag umuulan, di ba, nagkakaroon ng fog or water droplets sa ating lens ng camera. Ito, ganito itsura niya. Tingnan nyo guys, di ba? Ganyan na yan siya. Ganyan na yung footage niya. Ganyan na yung pagka-record niya. May tubig na. So, pwede kaya ito gamitin. So, susubukan natin yan. Pero, ang main purpose natin ay tingnan nyo sa picture, side mirror. So, gagamitin natin ito muna sa ating mga side mirror. Importante sa ating side mirror ang visibility. Sa side mirror, doon natin makikita kung sakaling tayo ililiko or mag-change lane tayo to the left or to the right. Siyempre, titingin tayo sa ating side mirror kung may sasakyan na papagating sa ating lane, sa lane na ating pupuntahan. Okay, so balik na tayo dito. So, ano nga ba ito? Ito ay isang hydrophobic film sticker. Ang kinuha ko ay yung oval. Ano nga ba? Ito. So, una, punta muna tayo sa mga terms. Hydrophobic. Ito. Hydrophobic. Ano nga ba ang ibig sabihin ng hydrophobic muna? So, yung ibig sabihin yan, ito ay yung material na nagre-repel ng water. Ito yung nagde-describe. Ito, repel ng water. Una, ano nga ba ang teknolohiyang ginamit dito? So, ginamitan ito ng nanoscopic coating na ang function nun is to protektahan ang surface or surface area ng material na ito from water na hindi didikit or rain repellent. Yung mga application na ito sa medical usage, normally sa automotive, sa mga windshields, yun ang ginagamit na teknolohiya. Pero in-incorporate nila ito sa isang film or sticker. So, subukan natin to guys, kung effective nga ba ito. Nakalagay dito, use of imported optical nanomaterials. So, i-zoom in natin kung ano nga ba ibig sabihin ng mga to. Car after. Ayan. Car after depending on environmentally friendly. So, baba. Imported nanochemistry of materials. Although super anti-rain, super fog, bright king dynasty anti-glare. So ano yun? I don't know that. No, ano yan? Instruction for use against. Nalilito siya sa may dash. Ito maliliit na ito guys. Ayan. Focus ko sa inyo. Ayun. Yan ang mga nakalagay. Susundan natin yung mga steps na yan. Alam nating gawin. Alright. So, yan. So, ano nga ba ang laman nito? Buksan na natin. Buksan na natin, guys. Yan. O, yan. Kita nyo ang laman, guys. So, may dalawa siyang film. Dalawa ng film. Ano pa ba? Oh, meron pa. Ito. Ano nga ba ito? Ayan natin. Okay, let's go na. Ano to? Kasi nakasulat dito eh. Chinese eh. Nakasulat eh. So, ito. Ito ay para siyang card. Card siya. Para siyang ATM card. Or PVC. PVC card na maliit. And tela. Panglinis ng surface. Then, ito, obviously, alcohol to. Contains one pad saturated with 70% isopropyl alcohol. So, wipes to guys. Ito yung wipes. Parang same na ginagamit sa mga tempered glass ng mga cellphone. Ito yung wipes niya. Then, punas. And my card. So, yun. Tsaka dalawang film. Ito lang yung laman niya. Instructions. Alright. Punta muna tayo sa number 1. Please use professional screen cleaning kit and blue electrostatic dust
removing film to clean the car mirror. So which means, linisan muna natin ang ating side mirror, especially ang kanyang surface. Dapat malinis ito using ang gagamitin ang pamunas yung kulay yellow, then yung alcohol. Next, the car mirror gush water. Totoo yun guys. The car mirror gush water. Kung makita sa ating camera. So yun. The car mirror gush water. Ensure the screen protector in mirror is sliding into place. I-sprayan natin siya ng tubig. Then next is spill number 1 film. Ito na. Step 3 niya. So peel natin yung number 1 film. Ito na. Yun. May number siya. So yun, number 1. Peel natin yung number 1 film. After peeling, ididikit na natin. Install with after removing the number 1, install siya sa yung side mirror. Pwede mo na siyang install. And using the card, may card siya, yung small na card na kasama. Using yung card na yon, matatanggalin ng bubbles sa surface area. So that's good. And last step is peel mo lang yung number 2. So yun yung protective film. Number 2. And yun, finish na. The car mirror and counter rain can maintain a clear effect. Wow! Okay. So, kapit na natin sa side mirror ng ating motor. Punta na tayo sa ating motor. Tara na, let's go! Hello guys, dito na tayo sa ating motor. So, kakabit na natin to. Kasama ko ang aking partner na si Yuna. Kana, Yuna! Hello! Dito ulit ang aking bulinggit na partner. So, ito guys, kabit na natin siya. Sundan lang natin yung steps na sinabi ko kanina. Linisan muna natin ang ating side mirror. Clean the side mirror! Bale, kailangan din pala natin ng sprayer. Let's go to the first step. Linisan natin. Click the thumbs up. Subscribe. So, gagamitin na natin to. Yung kasama sa package. Yung alcohol, prep, pad, pamunas, and yung card. So, una muna natin gagamitin ay yung sa alcohol. Kasi lilinisan muna natin ang ating side mirror. So yan, malinis na siya. So next part natin is tatanggalin natin yung number 1. Pero may maliit tayong problema. Itong nabili ko, medyo mas malaki siya. Kapag nakalimutan mo, isipan nyo. Pag nakalimutan nyo, isipin nyo. Ito talaga. Ito, tingnan nyo guys, mas malaki siya kaysa sa stock na side mirror natin. Maliit na problema, pero madali ang solusyon. Kailangan natin dyan, gunting. So, itapat natin yung number 1. Dapat, bago natin siyang guntingin, tapat natin sa number 1. So, number 1. Tapos, natin maggunting guys. Tansya na lang. Yun. Next, fill na natin yung number 1. Then, basahin natin ang tubig. Lagyan natin yung side na number 1. Then, ready na natin ang ating card. Ito. Yung card. Wow!
yun guys. So balik ulit tayo sa loob. Let's go! Okay, so yun guys, naikabit natin sa ating motor. Nakita nyo naman kanina na very effective nga ito. Nagulat din ako, hindi nagkaroon ng build up ng water or droplets sa ating side mirror. Sulit na sulit siya, hindi tayo binigo. Magkano nga ba ito? Nabili ko siya online, 59 pesos isang pair na. Bukas uulan na naman, matetesting ko na to. Pero base pa lang sa test natin kanina sa mismong sprayer lang ng tubig, effective naman siya. So yun guys. Pero bago natin tapusin tong video, shout out muna tayo guys. Shout out ako kay Sir Sleeping Wrath, kay Dimas87, kay Mr. Louie Motovlog, kay Sir Meg XXX Motovlog, kay Sir Christian Estipular ng Nagilian, and sa pamangkin kong kay Devin. Thank you very much sa yung suporta. So kung may natutunan kayo sa video natin ngayon, like kayo, subscribe kayo sa ating channel para updated kayo sa mga video na ating mga gagawin, and para makagawa pa tayo ng madaming video. So, guys, thank you very much and ride safe lagi sa kalsada, and huwag niyong kalimutan magsuot ng helmet. Bye!